kung naka-star ka pa po sa puder kang pamilya mo, masakit ba na siyempre kasabay mo sinda, ibang kinakanin sa Ayun. kinakan mo. Natitempt ka na magkakatong lechon kawali. Ayun. May araw ka kaya. Aram mo sir, tama yan sinasabi mo kasi kung ano ang kinakakan kang pamilya mo, iyo din yan ang diet mo, parareho kang ng panera. Well, ang good thing lang sa kuya, since late na ako nag-uuli, kung anong, isa inot nag-dinner. So, dinner naman lang kaya kinakakan ko sa house, syempre may work ako. Day na ako day ko na kinakakan kinakakaninda. Or else, ning masiram talaga si kakanan, crispy pata. Yeah. Siram. Pero ning, okay man lang magkakan. Bako lang too much. Kasi, too much love will kill you. Yeah. Lalo na pag puro cholesterol. Ayo, masama pag too much. Maski say na bagay. Tama.